Okay, what's up mga ka-Dream Vloggers? So today is December 22, 2022. So time check 4:33 in the afternoon. So ngayon may joyride kami ni Bunso from Barangay Alang-Alang to Barangay Labangon, Kanaw-Kanaw, Tabaaw, Guso, Barangay Ilaya to Barangay Daan Tabugon, going back to Barangay Alang-Alang. Okay, samahan nyo kami. Okay, tara na, let's go! Lagi saya pikir itu. Let's go! Induk motor, jadi kasih kayo. Jadi kita kakak yota. Okay. Motor pancil itu deh. Satu itu. Oh. Karon po kaki diri dong. Nah, Karon po kaki diri. Maka ani ko kita kaninya. dari adik tuan. Itu mau itu. Di Brad, Ini tuan mau ngasih ini boy kena draw. Mana kasih na dia. kani diri. Oh, lampu tadi ada 10 pun. Kau ini mau pegau itu ilihan pak. Ini gitu. Sana. Trip di mga ka-trip natin sa first time na so, masya dito.
viewers, magtanong kayo. Para trabaho dito dito eh. Thank you. Shoot out din ni ate ang ipanuna ng mga viewers. Ako mo na yung dalan padulong sa baho tabukon si Bob. Suwayan na daw. Ito dahil mga disco hangin. Wow, ganda. Ay, sakto. Sakto biday. Gini. Mati kong simoy ng hangin. Shoutout pala sa mga subscriber. Thank you for sa support, sa pag-subscribe sa ating YouTube channel, Dream Vlogger. Okay. Maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga staff dyan. Ayong hapon. Mga taga Luzon, mga sa Mindanao, ayong budag. Sa unahan, nagko ng mga balay. Shoutout sa mga teachers na subscribers sa ating YouTube channel, Dream Vlogger. Sa mga OJT, sa OHA, caregiver, school. Thank you so much po. Tingnan nyo mga ka-viewers. Magandang lugar ito. Grabe ka nindot. Malayo sa Marites. Malayo sa Kaso layo sa dapat. Malayo sa Marites dahil walang mga tao nakatira dito, walang bahay. Puro mga ibon at mga tao nakatira dito, guys. Nya ako no? Bukid kayo niya. Deep wheel daw. Okay tayo. Okay, ito na no. Ay, Ikan mo natin sa serbuwer sa ubos. titik. Sigurado, agad lang. Wala inagayo ang konsep. Bos, yun. Check your brake. Okay.
Yan po. Kurang guys. Asa ang bahay sa bukid. Ito para dito. Tigray. Masa rin ka parang kaya dito? Tapaw na dito. Kaya ka Ay, kanaw. Kaya niya kanakanan dito rin. Oh. Ano may school lang? Na, iski na para pansil na kaya. Ay. Nakabaon. Barangay pero nasa bungtod. Sakilan pa kanina may sa sakilan. Jeep nila. Jeep ni Jeep. Sa Kanaw-Kanaw. Tingnan guys. Problema. Yun. Dito kayo. May patri na rin. Dito tayo kaya. Tapos ka. Kung kayo, tira na lagi pagi lang pipe nila. Supos, drop pipe, space tubig. Wow! Dito may biking na ito rin na pila. Oh, biking. Tabaho. Line or wow! Walang kalaban-laban. Asa? Oops. Ano lang? Isa lang. Stop. Kung dokumentary. Kalahik Cross National Community Development Center Program Republic of the Philippines. So barangay sa mga ka-dream vlogger, ito yung kapatid ko yung Philippine Army. Ito. Siya yung may-ari sa motor, saka siya ko yung driver. Okay, let's go. Yan.
siya. Dahil tingin Ancestral house ba? Siguro may balay dito ba? Balay, mura lang kung kuhan, this house. Pangkuhan, dito gupot sa una-una. Oh, mga ka-viewers, pa-shoot out dahil nila ni Kuya nga naglakaw. Kuya, may Okay, hapon. panghapon. May hapon natin. Alam po. Merry Christmas. Oh, mga ka-vloggers ha. Malipayo sila si ate nga mga sugatan. Oh. Dala pa silang PJ oh. Dili na din sa tabaw. Dito sa tabaw. Magkano ka na? Dito sa may kuhan, dito sa may Atong hitdan nimo? oh, Yan dito. dito na sa kuhan, Tagnukad. Nindot dire. Pero gindot ko dali. Okay, go. Yun, palugsong. Andong tagyo. Dire nito sila si Michelle ang Ginoo dito. Ang classmate na ko ba magpa-picture sila dire. Ada. Porong ta dire no. Okay. Magpa-picture ka na. Dali. Wow. Let's go. Mo hindi ah. Dito Martin lang. Ah. Motor lang Martin, saka ga. Mo ni ting kara di ay nga ilang ikuanan diri. Okay. Ah. Okay niya. Kaya siya as kay lugar yung pinuta ni lugar yung picture ni Michelle ang ginawa to classmate ako sa elementary ba tas napukon. Ah, sa harap. Pino sila isa naman ang mapa. Oh, naka-primera siya. Siyempre ko, di ba? Actor siya. Oh. Ay, may mga pod. Merry Christmas. Aso tatay, may kay tatay. Nagtay. Okay. Kita sa Dream Vlogger. Sa YouTube di tay, naka-live. Merry Christmas. Christmas. Balik niya kami diri tay. Pohon kong kaloyan tani. Kisay pangalan mo tay? Militon Bako. Ah, Militon. Okay, shout out pala ni Tatay Militon Bako from Tabugon, Cebu. Taga Tabugon. Sige tay, Merry Christmas tatay. Balik-balik mi diri po tay. Ari pa ko rin pa po ay. Sige tay.
Nagkatag. Wow! Amo ni mo gingon ni dong. Kini. Oo, kanang bike mo na bago dito. Isip ko sa mga kanding nagutom, kaon na sa food. Saya. Dagko nagtupo diri. Langoy. Oh, kaya may dito ang motor. Oh, swimming pool muna yung motor namin. Wala swimming pool kasi walang bigo. Parang sa nagsakay din, walang bigo. Kaya joke lang. Ayan ba yan?
kalaban na naman sa maputik na daanan. Yan, yan. Ito mga ka-team vlogger, sira kasi yung mga tulay dito kaya inaayos nila. Tagalog dyan, maintindihan nyo na yan. Hindi lang Bisaya, kundi may Tagalog pa yan. Oh, Pupuya man yung popcorn. guys, dami kasalubong namin kalaban. Kalaban sa daanan, hindi kalaban na kaaway. Pupuya man yung popcorn. Aha. Kawawa. Okay, shout out sa taga-Tabugon na nanood sa ating YouTube channel, Great Vlogger. Merry Christmas and advance Happy New Year. Katapos nito mga ka-viewers, diretso kami sa palengke. Pumili ng ahos o bawang at saka sibuyas. Nagluto kami ng kangkong. Pampalakas ang buto-buto. Sabay pa gasolina. Kasi naubos na yung gasolina namin. Yay. Oh, yeah. Ngayon, dito tayo ngayon sa Tabugon Public Market. Magdosiri yung bunso namin na. So what's up? Bibili tayo ng ulam. Okay, andito na si Bonso. So live tayo ngayon dito sa Tabugon Public Market. Kasama natin si Bonso. Hello po. Ay, shout out pala kay ate. Hello. Na Dream Vlogger ate. Vlog. Yeah. Na Dream Vlogger 1984. Oh, yes. Andito tayo ngayon sa Tabugon Public Market. Hello ate. Ito si ate.
nanindag bulad. Live sa... Nagka-live di ate ha? Sa vlog ate. Sa YouTube. Andito kami ngayon sa Tabugon Public Market. Ito, kasama namin si Bunso. Ayun, naghanap-hanap kami ng ulam para mamayang gabi. Ito. Ang sa taplitan dong. Bibili daw kami ng pusit. Yun, masarap yun. Pusit. Paborito ko, favorite. Tapos, i-prank natin si Bunso. Mag-prank tayo mamaya. Yun. So, maraming ano dito guys. Vegetables, fish. I have ice cream, little ice cream. Ilan yung ako sa butik? Sabi bigyan. Dito mo sa? Shoutout din ni ate. Ako sa City ko. Oo. Kay Pasko man. Nag-sale siguro sa ate. Tapos, Pa-shoutout kay ate yung tindira na dito. wala ito. Ate, tagpila ate. Kana 8. 8 pesos po. So pag dito pag ano doon sa Cebu City ang isang piraso Ate, 11. Hi ate. Live. Hello. malipayan si ate. Vlog ni ate, naka-live ni ate. Alay. Kailain. Para apa man na imong gi-live oy. Sa YouTube ni ate. Para YouTube. Kita na mga batig naong ka. Eh, pulos bata gwapa ate, gwapo-gwapa ate. Tikas. Kapailain kanira. Pag musuroy mo dito sa Tabugon Public Market, dito kayo kay ate bibili. Oh. Mura lang. Nakaka-barata mo ito. Mura lang. Ito is 10 pesos. Pag sa Cebu ito is 13 to 30 pesos mga ka-viewers. Ngayon ako pilihan kay Baboy Kabay, mag-peso. tama piso. Suka ko na guys. Okay, shout out sa mga teachers nga nag-subscribe sa ating YouTube channel sa Dream Vlogger. Good afternoon po. Hello. Andito kami ngayon sa Cebu. Kasama yung bunso kong kapatid. Yun. Kasi siya yung may malaking sahod kaya siya yung babayad. Siya yung babayad. Kasi siya yung tingnan natin kung magkano yung mababayad. Yung mabayar niya. Ilan ka ulit, sir? Mga ka-viewers, bayaran naman ito ate. Bunga niya ulit. Yun. Baka madala ito, hindi pa ito nabayaran. Isa ulit natin ito. Paano yan? Doon ako lang, bagong famous. May nukli ate. Ay, kamay mo ito. Sabi mo na ito, kalambanan ito. Sila dong. Hindi, ang mabayaran. Ha? Kare. Sir, sukli naman, sir! Halin na lang tukay pang. Sir! Daming fish meat yun. Maganda to pag sa New Year. Fish meat. Dito kami ngayon sa Tabugon Public Market. Ate, thank you. Merry Christmas po. Na, usarin sa kaya to ang tayo mo dyan, oy, pag-racing mo, no? Yun. Ganda dito. Tabugon. Yeah. Province. Tabugon. Yun. Uwi na kami. Ha? Tika mo. Stop. Muna kami ng pantanan. Nagkita ni Mayo, Mr. Mayo dito. Palit ni Lumyahan. Squid daw, squid. Squid. Bibili kami ng pusit. Tingnan natin kung mayroon ba doon.
Ready na ni. So, ng kangkong mga ka-viewers. Anong ulam natin kayo daw? Kangkong, adobong kangkong. Oy, adobong kangkong. Yun, maganda yun. Vegetables para healthy. Ka-viewers ha. Ay, ate.